Hello mga ka-chubby-chubs! Good afternoon! Good afternoon, hapon na. Ayan, alauna ng hapon. At ngayon, ako ay mag-unbox ng aking biniling microwave. Ayun, papalitan ko na yung aking microwave. Ayun. So, unbox natin ngayon. Ito ay 2 days ago pa namin nabili, pero ngayon ko lang siya i-open. Ayun. Ayan, buksan natin. Ayan. Ito siya. Ito. Ayan. Tapos, syempre, hindi ko siya kayang iangat. Baliktad pala siya. Guys, hihingi ako ng tulong, hindi ko siya kayang iangat. Hindi ko siya kayang iangat. Mabigat. Saglit lang. So, ayun na nga. Yes. So, ito na nga. Tcharam! Yeah. Ayun. Ito guys. Ang ating binili. Ayan. So, ayan siya. Yan. Close up. Yan. Hindi pala. So, ayan siya. Yan. Okay. Set up muna namin siya. Siya guys. Ayan. So ayan. So ayan siya guys. Mas malaki siya dun sa aking luma. Yan ang loob niya. Ayan. So, ayan.